Magandang hapon sa inyo lahat mga ka-animal. Biglaan ang pagpunta natin ngayon sa Pasay City dahil meron tayong special na transaksyon. Yan. Transaksyon ito masyado akong excited po. Kaya tingnan natin kung anong mangyayari sa pupunta natin. Yung lalo kong kinakabahan sa sobrang traffic. Parang nauna na nga yata yung kaluluwa ko sa pupuntahan ko sa sobrang excited. So, konting tisa lang at malapit-lapit na rin. Hello mga ka-animal, dito ako ngayon sa Reptilab. Si Cruz, si Kuya Spark, si Kuya Pepe. Busy sila ngayon So yung sa mga nagtatanong ko ano yung kinuha ko rito, secret muna. So nasa paligid lang ang clue. Sa paligid lang ang clue. Tabayanan nyo na lang. Oy, magkano lahat yun? Magandang gabi sa inyo mga ka-animal. Halos ginabi na rin kami, kakagaling ko lang sa meeting sa Animal Kapangit vlog shoots namin. So yung mga topics na pinag-uusapan, nagbe-brainstorming pa. Medyo nabot na kami ng gabi. Tapos ngayon pag uwi ko, asikasin ko naman yung bagong enclosure ng bago kong pet na kakakware ko lang din kanina.
yummy. Ayan. Ayan po mga ka-animal, sa lahat po na nag-aantay ko ano kalalabasan ng aking enclosure sa aking bagong alaga. Ito na po siya. Tananan! Medyo masungit pero okay naman to. Medyo tingnan. Tame yan. Kita nyo. So, sa susunod na lang ulit.